Tumayo po ang lahat para sa orasyon. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya'y naglihi lalang ng Espiritu Santo. Kabaginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Kabaginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang salita ay nagkatawang tao. At nakipamuhay sa atin. Kabaginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaing lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, O Santa Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasiyahan mo nawa ang aming mga kaluluwa sa iyong mahal na grasya, at yayamang dahilan sa pamamalita ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Hesukristong anak mo, pakundangan sa mahal na pasakit at pagkamatay niya sa krus. Papakinabangan mo kami ng kanyang pagkabuhay na magmuli sa kadakilaan sa langit sa pamamagitan ni Hesukristong aming Panginoon. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon magpakailanman, magpa sa walang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. At ang mamumuno po sa ating banal na pagdiriwang ngayon ay ang ating pong butihing kura paroko, Reverend Father Douglas D. Badong. Ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumaiyo rin. Ngayon po ay misang bihilya para sa dakilang kapistahan ng lahat ng mga banal. Sinisimulan din po natin ngayon na ipagdasal
ang lahat po ng mga kaluluwa na yumauna. Mga kapatid, tinipon tayo bilang mga kaanib na angkan ng Diyos, kaya dumulog tayo sa maawaing Panginoong na papatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Pangyarihan, ipinagkaloob mong aming maparangalan sa isang dakilang kapistahan ang kagitingan ng lahat ng iyong mga banal. Inilulog namin pakundangan sa napakaraming dumadalangin na paapawin mo sa amin ang kinasasabikang batis ng iyong awa sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Umupo ang lahat. Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Ako'y si Juan at nakita kong umakyat sa gawing silangan ang isa pang anghel. Taglay ang pantatak ng Diyos na buhay. Humiyaw siya sa apat na anghel na binigyan ng Diyos ng kapangyarihang maminsala sa lupa at sa dagat. Huwag muna ninyong pinsalain ang lupa, ang dagat, o ang mga punong kahoy. Hintayin ninyong matatakan sa noo ang mga lingkod ng ating Diyos. At sinabi sa akin ang bilang ng mga tinatakan. 144,000 buhat sa 12,000 ng Israel. Pagkatapos nooy, nakita ko ang napakaraming taong di kayang bilangin ninuman. Siya'y mula sa bawat bansa, lahi, bayan at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono ng kordero. Nakadamit ng puti at may hawak na mga palaspas. Sabay-sabay nilang sinabi, ang kaligtasan ay mula sa kordero at sa ating Diyos na nakaluklok sa trono. Tumayo ang lahat ng anghel sa palibot ng trono, ng matatanda at ng apat na nilalang na buhay.
Sila'y nagpatirapa sa harap ng trono at sumamba sa Diyos. Ang wika nila, Amen. Sa ating Diyos ang kapurihan, kadakilaan, karunungan, pasasalamat, karangalan, kapangyarihan, at kalakasan magpakailanman. Amen. Tinanong ako ng isa sa matanda, sino ang mga taong nakadamit na puti at saan sila nanggaling? Hindi ko po alam, tugon ko. Kayo ang nakakaalam at sinabi niya sa akin, sila ang mga nagtagumpay sa kabila ng mahigpit na pag-uusig. Nilinis nila at pinaputi sa dugo ng kordero ang kanilang damit. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong tugunan ang ating pong itutugon. Sa iyong kapayapaan, Diyos ko, ako'y alagaan, tayo pong lahat. Sa iyong kapayapaan, Diyos ko, ako'y alagaan. Sino ang marapat umahon sa burol ng poon? Sinong ang aahon? Sinong papayagang pumasok sa templo? Sinong tutulutang pumasok na tao? Siya na malinis ang isip at buhay, na hindi sumamba sa Diyos-Diyosan tapat sa pangako na binitawan. Tugon, Diyos, sa iyong kapayapaan, Diyos ko, ako'y alagaan. Ang Panginoong Diyos, pagpapalain siya. Ililigtas siya'y pawawalang sala. Gayon ang sinumang lumapit sa Diyos, silang lumapit sa Diyos ni Jacob. Tugon, Diyos, sa iyong kapayapaan, Diyos ko, ako'y alagaan. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Mga pinakamamahal, isipin ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa atin ng Ama. Tinatawag niya tayong mga anak ng Diyos at iyan ang totoo. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo nakilala ng mga makasandibutan. Hindi nila kinikilala ang Diyos. Mga minamahal, sa ngayon, tayo'y mga anak ng Diyos, ngunit hindi pa nahahayag ang magiging kalagayan natin. Gayunman, alam nating sa pagpaparitong muli ni Kristo, tayo'y matutulad sa Kanya, sapagkat makikita natin siya sa Kanyang likas na kalagayan. Kaya't ang sinumang may pag-asa sa Kanya ay nagpapakalinis tulad ni Kristo. Siya'y malinis. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Tumayo po ang lahat. Sumaiyo niyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang makita ni Jesus ang napakakapal na tao, umahon siya sa bundok. Pagkaupo niya ay lumapit ang kanyang mga alagad at sila'y tinuruan niya ng ganito. Mapalad ang mga aba na wala nang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad ang mga nahahapis, sapagkat aaliwin sila ng Diyos.
Mapalad ang mga mapagpakumbaba sapagkat tatamuhin nila ang ipinangako ng Diyos. Mapalad ang mga nagmimiting makatupad sa kalooban ng Diyos sapagkat ipagkakaloob sa kanila ang kanilang minimithi. Mapalad ang mga mahabagin sapagkat kahabagan sila ng Diyos. Mapalad ang mga may malilinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapalad ang mga gumagawa ng daan sa ikapagkakasundo sapagkat sila'y ituturing ng Diyos na mga anak niya. Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad kayo kapag dahil sa aki, inaalimura kayo ng mga tao, pinag-uusig at pinagwiwikaan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan. Magdiwang kayo at magalak sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Umupo ang lahat. Nakabukas ba yung trompa? Okay. Pakilakasa. Okay, palapakan natin ang Panginoon. Yan, naiwan yung mga bangaw ng mga patay. Okay. Ngayon po ay bihilya o ang pagdiriwang natin ay misa para sa dakilang kapistahan ng lahat ng mga banal. Sabihin nyo nga po, banal. Ang isa sa mga salita na ginagamit natin ay mga santo. Santo at santa, mga banal na tao. Taong katulad natin, hindi sila Diyos, sila ay tao. Ipinanganak na tao, namatay na tao, pero pinararangalan bilang mga banal. Para sa kaalaman ng mga viewers natin, ayan, nasa labas po kasi naglalakad yung mga halimaw. Ito may dumadaan. Ayan. Mga nakakatakot, no? Kaninang hapon ay nagkaroon ng prosesyon ng mga santo at santa. Dito sa loob, ayan, kasi meron kaming fellowship mamaya, no? Na sana mas matuloy-tuloy pa. Na ang ipinagdiriwang natin ngayon ay mga banal. Araw ito ng kabanalan dapat, no? Araw ito ng kabaitan. Pero pagsapit ng gabi, nagulit na ako, ang daming halimaw sa labas. Normal naman na, no? Talagang hindi mo na kinakailangan mag-costume kasi nga nakakalimutan na natin yung mga asal na mga banal. At ang madalas nating isinasabuhay sa araw-araw, na hindi ko alam ngayon na ipinagdiriwang na may patambol pa. No? Hindi ko alam, may tuwan-tuwa pa sila. No? Tuwan-tuwa yung mga magulang, hila-hila yung kanilang mga anak. Kanina may nakita ako sa social media, no? Yung maliit na bata, hila-hila nung nanay, ang costume, hindi ko alam kung inulingan kasi tiyanak. Tiyanak yung hila-hila niya. Hindi tiyanak ang anak mo eh, no? Bata yung anak mo, tapos susuotan mo ng tiyanak, ayun, may naligaw na tiyanak, ayan o, umasok siya pa. Sige lang, papasukin mo. Hindi naman niya alam yan. Papasukin mo. No? Pero siyempre, no, mahaba-habang pagmumulat ito. No? Mahaba-habang pagmumulat para sa lahat, lalo tigil sa mga Katoliko na turuan ang bawat isa na hindi natin dapat ipagdiwang ang kasamaan. Hindi ko alam ba't tuwan-tuwa tayo na nagahari ang kasamaan. Eh pag pinahirapan naman tayo, ang sisisihin naman natin ang Diyos. Pinahihirapan tayo ng Diyos. O ngayon, naglilibot ngayon sa buong Kamba, sa parokya ng Solidad,
No, hindi ko alam kung sino ang pasimuno niyan na kailangan nakakatakot ang itsura para bigyan ka ng candy. Na talagang mahilig nating i-compromise yung good values, yung kabutihang asal, kapalit ng halaga, kapalit ng pagkain, kapalit ng material na bagay. Pwede sabihin eh, Father, hindi nyo naman kasi nararanasan magutom. Pero sadyang ito yung pinapaalala sa atin. Kung ayaw mo talagang maging banal, hindi mo pipiliin magutom. Pero kung hinahangad natin maging banal, ang konting gutom, titiisin natin. Huwag lang natin ipagpalit ang asal na nararapat, yung kabutihan. Kaya nga, ang paalala sa atin sa ibang, mapalad ka. Sabihin nyo nga sa katabi nyo, mapalad ka. Ano man yung saklap na nararanasan mo ngayon, pwedeng pag-uusig, pwedeng paninira, pwedeng sakit, pwedeng gutom. Ang sinasabi sa atin, mapalad ka. Ito yung mensahe ni Kristo na sinasabi, mapalad ka. Ayun, yung tambol, nagpa-party-party, no? Oh, talo kayo. Pero sa langit, andoon yung party, totoong party. Yung dito sa lupa, sandaling party lang yan. Pero yung party, walang hanggan doon sa langit. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, sana makarating ka ng langit. O ayaw nyo naman pala, hindi lumabas na kayo, sumama kayo doon. No? Iikot yan dito. Iikot yan. Zombie na. No? Ganun ang ano ngayon eh. Yun yung mas may dating ngayon eh. Kapag yung mas pangit ka na nakakatakot, yan ang mas kikita ngayon. Pero kung bait-baitan ka, ay, mamumulubi ka. Hindi ka yayaman dyan. Yan ang, no? Yan ang impluensya ng mundo. Kaya matinding laban to. No? Matinding laban to. Pero kahit noon pa man talaga, may laban na ng kasamaan at kabutihan. Ang tanong lang, saan ka pumapanig? At saan ka papanig? Hanggang saan? Sana hanggang dulo. Hanggang dulo. Kasi totoo, no? Totoo, may gantimpala sa mga taong naging mapalad. May gantimpala ito. Kahit anong sakit pa yung nararamdaman mo na parang walang katumbas na sakit, hindi maipapaliwanag at hindi magagamot na sakit dito, pagdating ng araw, doon sa langit, doon yan, yun yung gantimpala eh. Doon yan. Kaya sana po, wag lang maiwan sa costume. Ha? Ang pagsusuot ng mga at pag-alala sa mga banal, hindi lang ito basta pag-alala lang kundi nag-aanyaya at nagbibigay ng inspirasyon na nakaya nga nila eh. Kakayanin din natin. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, kaya mo yan. Mahirap lang talaga, no? Kasi talagang gigil na gigil ka, no? Hindi, gigil na gigil kang hindi mag-comment, no? Gigil na gigil kang hindi sumagot, no? Pero tiis lang, no? Pagtiisan mo. Hello po, yun, yung mga multo na nasa harapan. Diyan na sila, yung mga multo, yung mga aswang, zombie, yan na. Yan. Hello po. Hello. Ako pa. Si Tinkerbell nandun. No? Si Freddy. Ande doon. Yan. Sige po. Huwag kayong ihingi ng blessing, ha? At huwag kayong magre-request ng house blessing na mayroong nagpaparamdam sa bahay, ha? Kasi inilibot nyo na. Ayun, may taga pa yung bata dito, no? Happy lang tayo, no? Happy lang. Pero sana, no? Sikapin natin, no? Na mas makita natin yung panawagan sa atin ngayon. Sa pagdiriwang ng mga araw ng kabanalan, araw ng mga banal,
At huwag natin hayaan na magtagumpay ang demonyo na maghari sa mundong ito. Amen? Magsitayo ang lahat at ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat, nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw na buhay na magmuli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula ang paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na mangmuli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Parang gusto kong palabasin yung mga santo natin. Salubungin yung... Asensya na po. Nadidisturb kasi ako, ang daming aswang sa labas. Yung mga santo nandito kasi tahimik talaga sila. Nagdadasal sila. Pero patuloy po natin hingin ang tulong, ang gabay ng mga banal para po sa ating lahat. Sa bawat panalangin, ang ating itutugon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang simbahan naway maging higit na mulat sa materyal na pangangailangan ng mga dukha at mga napapabayaang mga tao, at mabigyan din sila ng espiritual na pangangalaga. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga lingkod bayan naway maging madaling lapitan ng lahat at isaisip nila ang kabutihan ng kanilang nasasakupan. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga taong may problema sa buhay, naway makatagpo ng kapwa na handang tumanggap at tunay na makikinig sa kanila. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Yaong mga nagtalaga ng kanilang sarili sa pangangalaga ng mga may sakit, may kapansanan at mga dukha, naway magkaroon ng tunay na diwa ng pag-ibig at paglilingkod. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Ang mga yumao naway tanggapin sa kaharian ng Diyos. Manalangin tayo sa Panginoon. Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Idulog din natin sa Panginoon ang ating mga personal na kahilingan at mga panalangin para sa ating mga pamilya. Ganun din ang mga kahilingan ng mga nanonood sa online. Lahat ng mga misang pasasalamat, natatanging kahilingan at lahat ng mga kaluluwa na inihiling na ipagdasal sa misang ito. Ang lahat ng ito inihiling namin sa ngalan ni Kristo, aming Panginoon. Amen. Umupo ang lahat. Pare na pong ialay ang mga kandila na may mga pangalan ng mga yumao nating mahal sa buhay. Amigo, Amigo, Amigo.
kapatid, upang paghahain natin ay galugda ng Diyos Amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, maging kalugod-lugod nawa sa iyo ang aming mga alay sa paghahain namin bilang pagpaparangal sa lahat ng mga banal. At ipagkaloob mong madama namin ang pagmamalasakit sa aming kapakanan ng mga kapiling mo sa langit sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayon niloob mong maging tampok ang mga mamamayan sa banal na lungsod. Sa lungsod naming inang Jerusalem, nagtitipon ang mga kapanalig namin. Sa iyo'y masaya kaming dumudulog sapagkat kami nananalig ng lubos. Kaming sambayanan mo ngayon natutuwa sa iyong pagdakila sa aming mga kapwa. Sila'y naghahandog ng dalangit halimbawa upang sa pagdulog namin di kami manghina. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Diyos makapangyarihan, Diyos na lalaki ang langit at lupa. Banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, inawakan niya ang tinapay, inasalamatan kaniya, pinaghati-hati ni iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman nang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kaniyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya tiniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami napapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas.
Kay sana mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang sa San Jose, kay sana mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Kababaang loob tayong tumawag sa ating Panginoon ng Ama namin. Nabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumayin niyo. At sumaiyo rin. Magbigayin po tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, paawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Lumuhod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, sa pagsamba namin sa iyong kadakilaan bilang tanging banal sa gitna ng tanang mga banal, inihiling namin ang iyong kagandahang loob na aming pinakikinabangang kabanalan sa iyong pag-ibig na lubos upang mula sa hapag na ito ng mga naglalakbay patungo sa iyo, kami makabagtas sa salo-salo sa langit na bayan naming totoo sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Atin pong sisimulan ang panalangin para sa mga kaluluwa. Mga kapatid, ating pagukulan ng panalangin ang mga yumaon nating mga mahal sa buhay at ang lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Ang inyong isasagot, ang mga giliw naming pumanaw sa piling ng Poong Mahal. Ang mga giliw naming pumanaw sa piling ng Poong Mahal. Mga anghel, mga banal, tanang nasa kalangitan, halikayo at samahan. Ang giliw naming pumanaw sa piling ng Poong Mahal. Si Kristo ang mag-aakay sa kandungan ni Abraham upang doon ay humimlay. Ang mga giliw naming pumanaw sa piling ng Poong Mahal. Sa ilaw na walang hanggan, kapayapaan naway pagkamitin ng may kapal. Ang mga giliw naming pumanaw sa piling ng Poong Mahal. Ama naming mapagmahal, inihahabilin namin sa iyo ang aming mga kapatid na pumanaw sa buhay na ito. Huwag mo silang pababayaan at pamalagiin mo silang buhay sa iyong piling. Alang-alang sa iyong awa at pag-ibig, patawarin mo na sana ang kanilang mga pagkukulang at nagawang pagkakasala dala ng kanilang kahinaan. Manatili nawa silang maligaya sa iyong piling, kasama ng iyong anak at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong ating mahal. Sila nawa ay silayan ng ilaw na walang hanggan. Nawa po sa inyong pagbisita sa mga puntod, no, sa libingan ng mga kakilala po ninyo, ng mga mahal ninyo sa buhay, huwag lang pong basta maglagay ng kandila, suman, puto, prutas, ano pa ba, minudo, pansit, no, kundi pag-alay po kayo ng panalangin. Ha? At hindi kayo nagpunta doon para mag-party o mag-reunion. Isang taon silang nananahimik doon, tapos darating kayo, magiinuman doon, magpa-party-party doon, hindi nararapat yun. Ha? Yun na nga lang, isang beses mo na nga lang bibisitahin, ang kailangan nila, dasal. Kaya nawa, no, sa inyong pong pagbisita, ang atin naman pong katuruan sa simbahan, hindi lang po November 1, kundi sa buong buwan ng Nobyembre, lalo tigit yung 8 araw, tayo po ay makabisita para makatanggap tayo ng indulhensya. No? At ito naman ay para din naman sa atin, dahil isang araw, tayo din ay mamamatay. Sabihin nyo nga sa katabi ninyo, mamamatay ka rin. Isipin mo, kung pag namatay ka, walang nakakaalala sa'yo, di ba no? Walang nagdadasal sa'yo. Dapat ngayon, alam mo palang, kawawa naman ako, magtatagal ako sa purgatorio, kung na sa purgatorio, no? Pero kung sa impyerno, eh, wala na talaga tayong magagawa dyan, no? Kaya ngayon pa lang, mag-practice, ngayon pa lang, magdasal lagi. Okay? Sumain niyo ang Panginoon at sumaiyo rin. At pagpalain kayo ng makapangyariang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos ang banal na misa, humayo tayo sa kapayapaan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magandang gabi po.